Mama. Mami, tanawa, mami. Problems. Age gap problems namin ni Bana is good morning! Happy Sunday sa lahat po na pumunta ng simbahan. Super blessed po ninyo. It's Sunday. Hindi ko to palaging na-mention sa aking vlog. Hindi talaga ako nagsisimba dito. Pasaylo ako, Ginoo ko. Wala eh. Hindi ko kasi din maintindihan yung mga mas dito. Meron naman yung mga Filipino pare, pero medyo malayo sila. And you know, hindi ako nakakapag-drive dito. So, absent tayo sa church palagi. And it's 7 o'clock. I'm almost ready to go. Nanda ko lang yung milk ni Sofia, kagising lang. Una talaga niyang sinabi, Tata! Tata! So, my goodness. Parang dada-dad. Na-miss niya talaga dada niya. So, I will be giving Sofia this dede. Half lang naman to. Mama. Huh? So, whenever I feel bloated, kasi 4 days akong nag-cheat, minom ako ng kape. Ayun, bawas agad kinabukasan. Minsan naman, as soon as inumin mo yung cryo-lipo coffee, ayun, bawas talaga. So, ngayon, everyday ako nagbabawas kasi sinipag na naman akong uminom. Good morning in the morning! Pasok ka na! Sophia! Pia! Stand up and turn around na. Show your dress, be. Pia! Bye-bye! Chat na. Marty Maldito. Sophia, turn around. Wow, mommy, look, mommy, oh. Mommy, turn around. Mommy, tanawa, mommy. Turn around, Nabi, turn around. Oh. So, I'm so happy na negative si Sofia, tsaka pwede na siyang pumunta sa school ulit. So, back to normal na kami, si Dada din. My plan today is to clean the house, disinfect lahat ng mga andito. Lalabhan natin for today. So, a lot of laundry, no? So, mag-start na tayo. Di na tayo magpalangan-langan pa para madami tayong magawa. So, eto na. Distrip na ni Bana yung kanyang bedroom. So, let's steam the floor. This one is for laminated floor. This one is tile and this one is stone or marble. Steam natin para mamatay yung mga germs. Now, welcome to my banyo, our little CR dito sa bahay. Ngayon, lilinisin ko siya gamit ng sponge na to at saka buburan ko siya ng madaming Clorox or Zonrox para mamatay yung mga kagaw. Linisin natin yung ating kubeta, yung talagang sa ilalim ng kamay. Pero nag-gloves ako bago ko to siya itapon. Tapos anuhin ko siya ng yung chlorine para mawala yung mga madudumi dito.
Pag dito talaga sa abroad, sa inyo talaga lahat. Age gap problems namin ni Bana is, una-una is yung culture. So, since talagang iba sa amin kasi we are living in Netherlands na hindi naman country ni Bana. So, alam niyo naman, Bana is British. Laki talaga yung adjustment ko before pagdating sa culture. So, kailangan namin sumabay sa dalawang culture dito para maging easy yung aming life. Si Bana naman, hindi naman siguro siya nahirapan. Yung sa culture nila is, ay, wala na akong masabi. Ano tayo? Kasi, alam niyo naman yung mga Pilipino, or ako, even ako, I don't really like to, yung parang very open sa mga things. Very quiet lang ako, lalo na pag nasasaktan ako, hindi ako nagsasalita. Talagang sa ilalim na to ha. Hindi ko napakita sa inyo. Ow! Kailangan ko talaga siyang tignan kasi pag hindi ko siya makikita. A few moments later. So, almost 12 o'clock na at hindi pa tayo nakalahati sa ating paglilinis. I think I will do the ironing na bukas na. Oh, yeah, bukas ng umaga or mamayang gabi. So, ito yung Cupay mayonnaise. Kung keto kayo or low carb, ito yung ginagamit nila. So, what we have for lunch, ibahin natin than the usual na nakita nyo. So, I have this black grapes, tuna, lettuce, at saka cheese, and then yung ating honey lemon tea, and then sesame toast. Yun ating kakainin. So, another problem namin as age gap couple is yung budgeting. Pareho ata kami dalawa ni Bana, hindi marunong mag-budget. Pero hindi naman siguro. Kasi si Bana naman, if wala yan siyang binibili na mga extra-extra, kundi yung mga binibili lang niya extra is dun sa pahabi niya. Akala ko kilala ko yun naman. Almost 12. Punda ng aming mga malis yung sasakyan. Punda ng aming mga unan dito sa sala. Nilabhan ko na. So, na-dry na sila kaagad. So, try ko lang to ulit. Na-try ko to siya sa isang kaibigan ko. Mas masarap pa to siya sa blackberries. Mas masarap yung itim kaysa sa red at saka sa green. Love ko na to. Masarap siya kasi yung texture niya okay lang sa bibig. Wala siyang talagang weird na something. Tapos matamis. Wala siyang buto. Ayan no, na-steam ko na. Patay na yung mga kagaw dyan. Pati din doon, pati sa aming CR. Naka-steam na din yan. Dinner time, gagawa lang ako na fried chicken. Pero bake siya. Ayun. So, yung chicken, babad mo sa itlog. And then, crispy fry para wala nang timpla-timpla, diretso na, di ba? Kasi templado na yan.
Lagay na natin sa oven. And ito din yung ating small potatoes. A few moments later.